Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! So guys, salamat pala sa aking mga sponsors na sina Master Skylab, Exploring Israel, and Master Luf TV. Ayan, isi-shout out ko rin pala ang aking mga first honors na nag-comment sa aking video kahapon na sina Jerlien and Kathy and Kids Vlog. Ayan, salamat guys sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Saan ka? Yeah. Ayan guys, magluluto kami ng ano ngayon. Ayan. Ayan, lechon manok. Ito, maguro na trapo din. Panisibog kay Pan. Oh. No. No. Okay, ikot-ikot. Di ako go. Mama yung wala. Ikaw ang bibigingay. Mamatay ah. Dapat dito ka sa pikas ba yun? Oh, si Aden amo ang ano, lechonero. Ayan guys, malapit na maluto. Mga 5 oras pa. Mga 5 oras so guys, maluluto na to. Mas pa. Kasi paon di ka karon awa. Awa. Dali tayo na. Okay ba? Dami. Init. Hi. Leng, ina hi Leng. Hi, Julie. Hi. Hi word. Hi. Ayan. Yan ang aking mga lechonero. Lechonero. Ayun, nakuha ni Ma. Init raman na. So, pamangkin sa tuhod. Ayan o, 1, 2, 3. Asa pa to si ano? Gana diri mga. Pura pa, na dito. Pura si Nainay. Si Nainay o si Pulin dito, pamangkin. Pamangkin lahat yan guys. Ayan, kaya yung 2 manok, hindi yun kasya. Malapit na guys. Malapit na ang maluto. Ayan. Lechonero. Tanaw Ken. Ayan. Nagtaligsik na, nagtaligsik. Ito yung mga makukulit. Makakulit na mga. Nainay. Kulit. Ayun. Ayun. Tanaw sayun. Ha? Yan, kulang pa yan guys. Ito pa lang yung andito ng mga pamangkin ko pero hindi pa yan kumpleto. Yan. Nanay ko doon. No. At ako milit sila ikuan kay murag nag-ilinsik na na. Inya dala mo lang kun diri mo magkumpor. Ikaw inay pagkuha unya huwa na dira kay magkuot. Asan din nagihan mga anakan diha. Ulat sa ali dali ko din. Ayaw bulitin na. Ay asa pali. Den. Ako na magbubulit sa iyo. Ayaw Ling. Ako lang magbubulit sa iyo. Hi. Hi. Bato ka. Chicken ito ay ano ba pangin kita nakapag-fish. Pagkakong makataon na ang ano. Pag naman.
Nagagatas bigawat na. Mag-inom pa magkagatas ay. Ano mo pa Kalian gagatas. Paul. asa bang soft drinks like? Eh, hag ano? Dali na. Ano lagi? Nga. Wag baso. Tama na po ang channel na yun. Magkano mo saan ako. Hi do, ano chini? Pilit din naman yan. Laway ta. Ano lang guys, ito malapit naman tayo maubos eh. Buntis na ako. Buntis. Buntis na mga ano. Hindi kayo mag... 3 taon ng buntis guys, hindi lumalabas. Angka dali angka. Paano bakit hindi kami? Kailan ka lang? Nung-yog pa kami. Sabaw? Gato na to? Yan to. Ale. Selfie. Selfie naman. Lah, bakit ano niya sa mundo? Nasa sa TV. Nasa sa ABS-CBN. Sige. Okay. Wash out. What's up, man? Girate. Hi. Dapat sa kamera mo mata na. Wash out. Wash out. Hi. Sa editor mo rin. Sa editor mo. Sa editor mo. Ano yung ba? Si gamit mo. Nara tayo sa'yo. So yun na nga guys, no? Tapos na kaming kumain. See you later. Ayan guys, no? Salamat sa mga umaten sa ating LS kagabi. Ayan, hindi ko na iisa-isahin, pero salamat. Maraming salamat talaga sa inyo lahat, no? Mamaya mag-LS na naman ako. So, sana ay supportahan niyo pa rin ako. Thank you talaga sa aking mga regulars. Ayan. Lalong-lalo na sa aking mga main sponsors na sina Master Skylab, Exploring Israel, at Master Luke TV. Ayan, sa aking mga kalapogi. Thank you sa inyo lahat. Kina Clay, MC, Nolita, kay Eddie, kay Aljen. Ayan, thank you sa inyong lahat. Kaya sa inyong patuloy na pagsuporta dito para sa aking tahanan na si Melvin Kay. Ayan, kina Pamela Espinosa PH, Alvin Betay, Joey Kia, Banana Loving World. Ayan, regulars ko to. Kaya maraming salamat talaga sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Ayan, thank you guys and see you again later tonight. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.